Noy, noy kay Korean pwede itong vlog. Korean. Kuan man ko Diyan sa Lawigan. Sayang kayo putlog. Tanga sa liway. Ipanumpa ko di. Guno, at least lang yung gikaw. Mulai ay lahi man nagdituan. Lain lang gituan. Oh. Tuwa na daw ng kulundak pa. I don't wanna act too high and mighty, cause tomorrow I may fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Lord, I thank you for Gutom sa gusto buhatan mabuhat kita na. Narag eh. Gani ro. Uy. Lan yo. Tamis. Ray kami ni Ray. Iba kay balhin ni ulan rin na timing ako na mo isang gamit to ba. Pwede mo sigulingay kay. Pwede sigulingay mo. Oy, sira may istorya pero may kabaw nga may balhin si Roland. Ang among plano ikaw nga tuon si Dut. Tuon. Dalo to ba? Sabi ko nagningot to kay kunuan ko patay ron to. Ano yung puting nga, puting pagkada ka ng mga pigi. Ha? Round. Miya. Kinakasang. Kasi asang nga, puting klaro ang asang. Nila oh. Kami na may magsabot-sabot ng ulan rin. Ako tayo mga trupa na lan, sa mag-ihaw tagpato. Ay.